Guys, nandito kami sa San Pablo, Laguna. At nandito tayo sa San Pablo Lake. Nakikita niyo yan. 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 May San Pablo na Phillpines. So, dito tayo ngayon. So, upload natin ito. Hindi ko akalain makakarating ako sa San Pablo, guys. So, mga kasama ko. Sila. Hi, Nay. Good morning po. Morning, Nay. Pakihanap na lang po amang TV. Amadz TV. Magiging po kayo, silat po. Po. Okay. Kala kong payat niya. Napana kasi niya eh. So, nandito po kami. So, mukhang maganda mag-bike doon. So, puputol-putulin natin guys. Nandito tayo sa San Pablo. Pupunta daw kami Lipa mamaya. So, bike lang. Nakakapagod. So, maganda mag-bike dito guys. Ayan. Sino ba to? Ano ba nakalagay? Andres Bonifacio, founded Katipunan as Secret Revolutionary Society in 1882. Overthrow Spanish rule. Oh, Independence Day kaya no. So, salamat Andres Bonifacio. Independence Day ngayon. So ano yun? Barangay hall lang yan. Ito. Akala ko mga ano eh, karang sa Kawit eh. So ito si Andres Bonifacio, modern version. Yung ablation. So nandito na kami ngayon sa City Hall ng San Pablo guys. Makuha daw mo namin isa. Ay ganda. So ang ganda guys, ang laki. Parang White House. Oh. Ganda oh. City of San Pablo. City of Seven Lakes. Bakit tinawag na Seven Lakes? Seven yung lakes dito. Oo. So yun yung LTO ng San Pablo guys. So, good morning kuya. Morning, sir. Kaya palike ng page ko, pati yung YouTube channel ko. Lalabas ko yung picture niyo dun sa page na yun kuya. Okay. Sa kanya ba kuya? Yung sa Facebook, Assorted Bikers, pangalan ng page ko. Ang ganda. So, ang ganda dito guys. Baka pwede rin. Picture mo may apat. Ano? Ay vlog, welcome to my guys. Welcome to my vlog kuya. Okay. Tara, Bill. Ano mo sir? Sige sir, salamat ha. Hey kuya, thank you. Salamat, thank you. Kayo. Kayo, anong pangalan nyo? Santa Maria po. Santa Maria Biker. So, sila daw yung Salsal Boys. Yari kayo. Makapanood kayo sa vlog dito. Sige, ingat. Pa-subscribe Amadz TV sa YouTube. Sa Facebook, Assorted Bikers, yung pangalan ng page. So guys, nandito na tayo sa Seven Lakes. Ang ganda oh. Kita niyo yan? Ganda ng Seven Lakes guys. So wait lang, ipo-front view lang natin ha. Halo guys oh. Ang ganda ng Seven Lakes. Kita nyo guys, ang ganda. Wait, bababa ako doon ha. So guys, ang ganda oh. Kita nyo. Ano mga bundok yun?
Oo, San Pablo Mountain Range. Bundok ng ano, Dolores. Ito daw, bundok ng Dolores. Devil's Mountain. Ganda. Devil's Mountain? Tingnan niya. Ito ano kasi niya, ano, Dolores Quezon. Dolores ang nakakasama. Maraming mga ano dyan. So nangingisda si Kuya. Okay. Dito tayo sa gilid ng lake. San Pablo. Ito yung mga kasama ko. Ang tatlong palpak. Ito pala sa dalawang palpak, ito pala yung matindi. Ito, isa nakasurvive. Ito, tulog. Pwede isan, ano to, anong lake to? Sampaloc Lake. Ayan, sa baba lang ng ano, ng City Hall ng San Pablo. 7 lakes. Ayan. Dito masariwang hangin dahil mga puno. Dalawa kaming dayuhan dito. Ito ni Amadz. Bawal na pagkagawin doon? Bagay na bagay ito talaga sa mga nag-bike. Wala kasi mga bihira ang sasakyan na dumaraan dito. Yan, ang ganda ng mga isla, may mga bahay sila sa gitna. Ang lawa. Bro, apartment for rent sa gitna ng lawa, oh. Plan. No, ate. Hotel pala yan. Ayan. Mga bahay sila sa gitna, oh. Okay. Sound trip. Okay. Sabi ni namin dati. Wow, ganda na, no? White. So ito mga air gun, mga maril.
So guys, nandito na kami sa Alaminos. Ano yan? Alaminos ano? Oo, nandito na kami sa Alaminos, di pa, bypass road. So ang luwag guys, oh, parang Commonwealth lang yan, pero dito walang traffic. Tignan nyo guys. Ang luwag. Ang ganda, sarap mag-bike. So, papunta tong Lipa. Pero di ko alam kung tutuloy kami kasi biglang niyayaya ako na asawa ko pumunta sa bahay ng nanay, ng mother-in-law ko. Sasaglitin lang namin yung view doon. Ito si Brother Alvin. Sila. Guys, kita nyo, ang ganda oh. Wow. Oh, karera oh. Woo! Sa mga assorted bikers, sarap pumunta dito. Sarap mag-bike dito. Kung gusto nyo daw lumaya, sumama kayo sa grupo namin. Mga binata itong kasama ko eh. Tandaan nyo, araw ng kalayaan ngayon, kahit may asawa kayo, karapatan kayo lumaya. Pinaglaban ng mga bayani natin yon. So, end ko muna yung live ko guys ha. Kita nyo, kanina pa kami. Taas pala nito. So, kita nyo, pataas. So, chill ride lang tayo. So, medyo mahaba itong biyahe ko. Kaso umuulan na guys, kailangan ko itago yung cellphone ko. Taas! Taas guys! So sayang, umuulan na guys. Hindi nyo makikita yung pagkakait namin. Kailangan ko na talaga itago yung phone ko. Doon na yung kasama namin guys. So mahaba-haba yung binayay namin pakahon. So, mangga kayo dyan. Parang mahabang parang to, pero sa haba to sa mahabang parang. Ayun na mga. So, may nangunguha ng mangga guys. Guys, ito. Mangga. Ayun na. Tumuulan guys eh. Nasilong sila ngayon. Ganda oh. So hindi pa rin kami nakakayat. Hingal na kami.
So, malayo-layo yung gaya namin, no? Zoom ko, ha? Oh, layo. So, ito niyo yung pababa. Nakakapagod. Para siya mahabang parang, pero medyo mas piling mas mahaba to. Sa mas mataas to. So mamaya pag pauwi guys, masarap na kayo. Puro pababa na lang kami mamaya. So pag diniretso natin ito, Lipana daw yan, Lipana. Di ba, Batangas na. Pagka-diretso natin. Saan tayo pupunta? Doon, pataas pa. Ang taas talaga. So guys, nandito na kami sa wakas. Kami. Nakapagod. Nice kuya. Pakita nyo guys. Ilalim. Ang ganda ng kabundukan. Ang mga bundok na lumilipad. Ganda. Ito mga sagingan guys, oh. Tama.